Ibang klaseng video ang isi-share ko sa inyo ngayon guys. Magandang balita ito sa mga naghahanap ng bahay para sa mga pamilya or investments. Magtutor tayo ngayon guys sa Hamilton Executive Residences na makita sa Malagasang, Imus, Cavite. Una nating makikita dito ay yung actual turnover unit. Ang second part dito na video, ipapakita yung dress up unit nila. Diba ang ganda guys? For more information, message lang sa messenger ko. Thanks for watching!